Kaway-kaway! Ipa-vlog natin ito eh. Content yan! Hello! Merry Christmas! Say hello! Ayan, guys, kita niyo ba yan? Mga mukha! Ako, baka maka-copyright tayo! Charot! Hello! Hi! Merry Christmas! Hello po! Hi! Wala ba yung iba? Salamat sa Australia po Panginoon. Lord, gusto po namin magpasalamat sa ganito. Celebrate po namin ang Christmas party. Kaya hindi lahat ng staff. Salamat po. The Lord, pray samahan niyo po kami, Panginoon. Kailangan niyo po gawin ng isang member. Lalaro na po kami! Sige! Pipiliin niya. Tapos ituturo nyo sila nakapiring hanggang doon sa may gate. Si Miss... Walang sinabi! Flip, tic-tac-toe! Next game! Oh, bilis! Bilis! Nakaisa na si Dolores! Teacher Dennis versus Teacher Rita. 100! 100! 100 kayo! Galing mo dyan!
Jose, 3, 2, 1. Okay, go. Bawal mo ya. Okay, next. Sunod. Ay, sabi pa pala. Lakay mo na. Ay, bawal nguyain ha. Bawal nguyain. Bawal nguyain. Okay, Teacher Jen. Go, Teacher Jen. Bawal nguyain po. Teacher Gemma. Mr. Re. Tilani. Ne? Teacher Jen? Parang nalulus, kinakain mo yun sa'yo. Oh, bawal ko yain. Out na siya. Okay, si Teacher Gemma. Oh, galing. Oh, ginumuya mo yata. Ang galing na. Sir Snika. Dalawa na. Wala ngumuya. Si Julian nagmumuya. Si Julian nagmumuya. Oh, ano ganun na? Out. Next. Oh, Stika. Hindi. Teacher Jen! Lagi marami kang pigasan. Oh, marami mo na. Oh. Wala na.
Ira. Okay, guys. 5, 4, 3, 2, 1. Yay! 1,020. 1,020. Wow, ang dami. Ang galing ng technique. May technique na ginagamitan ba? Next, ah. 20 seconds. Nakisin kanina eh. Okay, the minute starts now. Go! Ang dami na agad. Dami. 50. Ayan. Sine pa. Parang nakakakita ka. Charot. Daya, Wala. Langanin tayo isa. Wala lang. Mahulog pa yung isa. Sige. Meron. Ilang minuto na? One. Okay, guys. Sa pabilangin. Galing ah. Magkano? Ang magbibilang yung highest bidder. Ilan? Magkano yan? 50. 50, 100. 200. 200. 1,000. 1,020. 1,120. Sige, andyan. Abay! 4, 3, 2, 1. Okay? Left. Copy that. Father, right. Mukhang matatapat pa. As he came into the kitchen pala. I'm glad we finished all our shopping. Said Billy, right. I don't have any money left. The telephone rang and Susan, right. When to answer it. She rushed, right. Back and told the family, and Sarah, right. Left. Package for us, right. On, nasaan ako? Grandma, right. Wait lang, nag-off. Grandma, right, front porch. I'll go over, right. And get it. She said, wala pa.